Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video guys, stop muna tayo ngayon sa editing tutorial natin. At iba muna ang i-tutorial ko sa inyo. Iba muna ang ibibigay ko sa inyong tutorial guys. Kasi ngayon 2020 kasi guys, sobrang sikat ng salitang face mask guys. As in, nag-umpisa pa to noong January, yung sa Bulkang Taal. Tapos, okay na sana yun guys, humupa na sana, nanahimik na sana yung Bulkang Taal guys. Tapos umusbong na naman tong si coronavirus. Kaya ngayon sobrang in demand ngayon ng face mask. At sa sobrang in demand niya guys, ay nagkakaubusan na ng face mask. Kasi maraming bumibili ng face mask. Yung iba kasi guys, kailangan talaga nila ng face mask. At yung iba naman, ginagamit nila yung face mask. Bumibili sila ng madaming-madami. Tapos, ang ginagawa nila, binebenta nila ng doble, tapos triple pa yung presyo. Kasi kanina guys, bumili kasi ako kanina doon sa pharmacy ng, dito lang sa amin, sa pharmacy sa amin ng surgical face mask. Kasi nga, kailangan natin ng face mask ngayon guys. Kasi nga, yung coronavirus nga is may, dito sa Pilipinas, meron na tayong isang confirmed na infected ng coronavirus. Kaya para lang konting ingat lang din tayo, bumili din tayo ng ano. Pero kanina guys, itong binili ko na surgical face mask, yung disposable, halagang 8 pesos na siya guys. Tapos 4 hours mo lang siyang magagamit daw, sabi. After 4 hours itatapon mo na daw. So hindi din siya pwedeng laban. Kaya kung ikaw yung tipong taong laging naalis araw-araw sa bahay at pumupunta sa trabaho mo, lagi kang nagbibiyahe, pumupunta sa mga pampublikong mga lugar, so magiging magastos sa iyo yung face mask na to. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano makatipid. At itong mga ituturo ko sa inyo ngayon guys ay check namang meron lang kayo sa bahay. So, kailangan lang natin guys ngayon guys, gagawa tayo ngayon guys ng DIY face mask. So, napakadali lang nito guys. Mapalalaki, mapababae, kayang gawin to guys. So, ito, meron lang tayong t-shirt, lumang t-shirt. So, ito, t-shirt to ng asawa ko. Sa ano niya to guys, ito yung dating uniform niya, kaso wala na to, kasi iba na naman silang agency. So, ito yung t-shirt niya, lumang t-shirt. Tapos, kailangan lang natin ng sinulid, karayom, tsaka ng gunting. So, umpisahan na natin guys. So, ayan guys, nag-cut tayo dun sa t-shirt natin. So, ito siya guys, halos doble ito siya. So, ganyan to siya guys, oh. Tapos, ito-double lang natin siya guys. Para, ganyan siya guys. Tapos, ito-double lang natin siya guys. Para kumapal-kapal. Tapos, tatayin pa natin to siya guys. So, ito yun guys. So, kailangan pag nagawa kayo nyan guys, makakabar yung ilong nyo hanggang dito sa baba nyo. So, ayan guys, tatayin muna natin tong gilid dito. Itong dalawang, pag nakaganyan siya guys, so tatayin muna natin siya, ganon. Ayan. Tatayin natin to, pagdugtungin natin to siya guys. Ayun, so ito na guys, natahi na po natin siya, ayan. So, natahi na natin siya guys. So, baliktarin na lang natin para mapunta sa ilalim yung may tahi, ganyan. Ayan, nasa ilalim na yung tahi. Ayan. Tapos, nag-cut din tayo kanina guys ng mga maliliit na ganito. Para bumilog siya guys, hilahin nyo lang po, yan. Yan, hilahin nyo lang siya guys. Para bumilog siya. Yan. Para bilog na siya. Meron na tayong pang tali. Ayan.
Tapos, ito guys, ipasok lang natin siya diretso dito. Ayan, ipasok natin siya dyan, diretso. So, tansyahin na lang natin guys kung kasya sa tenga natin. Kung ang sukat ganyan, tansyahin na lang natin yan siya guys. So, ipasok lang natin siya dito sa loob guys. Tapos, talik. Tapos, tali din natin dito. Ayan. Tapos, yung pinagtalian natin, pwede ding ipasok natin sa loob para maganda naman siya sa labas. Ayan. Tapos, ito ding isa guys, ganun din. Ipasok mo din siya sa dito. Ipasok lang din siya sa loob. Tapos, itali. Tapos, ayan. Tapos, yan. So, ganun lang po siya kadali. Actually, sa isang t-shirt, guys, marami kayong magagawa nito. Kaya, tapos, ang maganda pa dito, guys, compare dun sa disposable na surgical mask. Ito kasi siya, guys, yung disposable surgical mask kasi, hindi siya pwedeng labhan. Tsaka, hanggang 4 hours lang siya, itapon mo na siya pagkatapos. Ito kasi, guys, pwede mo siyang labhan. Make sure lang na pagdating mo sa bahay, galing ka sa mga public places o galing ka sa labas, make sure lang guys, na ibabad mo kaagad siya sa sabon. Mas maigi pag may bleach. Tapos, pagka tuyo naman niya guys, plansyahin niyo siya sa mainit talaga. Para, kung meron mang virus na nadikit is, patay talaga. So, ito na siya guys. Tapos na siya guys. Ganyan na siya kadali. So, pag sinuot natin, ayan, meron na tayong instant na surgical mask. So, hindi na natin kailangan bumili, guys. Makapal na din siya, guys, kasi doble tong tela ng ginagamit natin. So, ganun lang po kadali na gumawa ng face mask. So, meron din ngayon sa Facebook, guys, kung ano-ano. Kasi yung Pilipino talaga, guys, is napaka-creative, lahat na lang may paraan yung mga Pilipino, ganun yung Pilipino. So, meron din sa Facebook guys, ganyan, yan nakakatawa din. Pero, ewan ko lang kung ayaw nyo bang lumabas na nakaganyan, lalo na pag lalaki ka. Kung kaya bang nakalabas, which is, yan naman is, okay din naman yan, kasi nape-prevent naman nga din yung virus niyan. Pero kung kaya mo lumabas na nakaganyan. Meron din ako, yung sa kapatid ko, kay Madiscarding Mamshi. Ayan. Meron din, panoorin nyo din po yung vlog niya. Napakaganda din po yan sa mga face mask gawa ng Brian, guys. Vlog niya yan, noon pa, para pa yan sa bulkang Taal nung sumabog nga, guys. Yan yung pamalit niya sa N95. So, pwede din nga, meron nga din guys, na meron din silang gamit na diaper, pwede din yun. Pwede din handkerchief. Ito, pwede din siyang panyo, guys. So, pwede din siyang panyo, kaso, ayan, pwede din naman pagpanyo lang, guys, diretso na, ganyan din. Kaso nga, pagpanyo kasi, dito bukas pa rin. Pero, natatakpan na din dito, guys. Pero, yun nga yung tinuro ko sa inyo, guys. Ganito. Napakasimple lang gawin. Napakadali. Tapos, kailangan nyo lang ng tela. Na marami naman kayo diyang mga lumang t-shirt. Marami naman kayo diyang papabasahan na. Pwede nyo pa din siyang gawing face mask. Sana nagustuhan nyo po at nakatulong tong vlog tong sa inyo, guys, sa mga nagtitipid dyan. Kasi kahit ako nga, mismo sa sarili ko, namamahalan ako dun sa disposable na surgical mask na worth 8 pesos dito sa amin. At sa iba, mas mahal pa nga daw. Tinignan ko nga siya sa Lazada, guys, at nagmahalan talaga triple yung mga presyo nila. Sobrang taasan yung presyo nila. Samantalang dati is napakamura lang, halagang 5 pesos makakabili ka ng isa. Ngayon 8 pesos na siya. So halos doble na siya, guys. Tapos disposable pa siya. Kailangan hindi pa siya yung reusable, yung magagamit pa sana, hindi siya ganun. So, ito guys, yung mga tinuro ko sa inyo ngayon, pwede mo naman siyang laban. Tapos, kailangan ng panilaban mo siya, guys. Papan mo muna siya sa sabon, maraming sabon. Tapos, running water, bandawan mo sa running water. Tapos, pagkatuyo niya, guys, plansyahin mo naman para safe na safe. So, yun lang yung mga isi-share ko sa inyo ngayong araw na to, guys. Sana nagustuhan niyo po itong vlog na to at nakatulong sa inyo.
don't forget nga guys to like. Kung nagustuhan nyo itong vlog na to guys, don't forget to like and share and comment down below guys kung anong gusto nyong ipa-vlog natin sa susunod na mga videos natin. At kung bago ka nga pala sa channel na to guys, please don't forget to subscribe. At ako po ay si Mercedes Vills at gumagawa po ako ng mga editing tutorial at kahit ang mga tutorial lang guys. So yun po, maraming salamat ulit sa panonood. At guys, lagi po natin tandaan na prevention is better than cure. So, yun lang guys. Ingat tayo lahat guys. At yung pag-iingat natin, tabayan din natin lagi ng dasal. So, yun guys. Bye-bye!